Welcome to Pagod Pod. Feeling ko ano muna kami, selfie bago sibat. Kumain na lang. So magpapa-picture sana, kaso mamaya na lang. Puntan muna namin yung Patapat Bridge. Kaminsanan, di ba? Pag uwi, kasi vice versa naman gabi. Uwi din lang, same route. Yun, dadaanan ng lane namin. Yun. Wow, green fields. Para akong pupunta ng Baguio. Ganda ng daan. Yeah. Right, man. Banding. Banding. Banding din. Tumaya ako ng bridge. Dulo na kami ng Luzon. Ganda. Oh, look at the view. Okay lang dito? Okay lang kaya? Hindi ko nga alam eh. Wala naman siguro manghuli. Oh, dami mga riders dito. Selfie time. Nice view. Ganda. At last nakapunta na din ako. Ayun. Right. Tapos na kami nag-selfie. Kami sa dulo. Sa dulo. Right, Patapat Bridge. Patapat Viaduct. Eh, grabe ang init. Ganda oh. So this is the Patapat Bridge dito sa Pagod Pod. Ayan. Ganda ng view dito. Kaya you must try. Ano? Pagod na ba? Ako pa ba? Pucha. Medyo na. Ito si brother. Ayos pa? Dito na, ayos. Ay, ang ayos. Sana nandito kayo. Wala eh. Hindi kami tutuloy ah. Wala yung iba. Ay, shoutout tayo kay kay Oliver Mapatak. Shoutout nga pala kay Boss Premo. Kamusta na? Wala sila. Oh, yan, sila Vince Karingal, yan. Vince Karingal. Tsaka si Mark.
kay Jet Li at saka kay Des Boncho. Kamusta kayo? Ay, ano mo Mga sila? idol yan mga idol. Yan, man. So, umalis kami sa Ordaneta ng 12. Dumating kami dito ng 7. Mga 7, nasa ano na kami, bayan ng Pagudpud. Ang ganda, masaya ako. See? Ano ba? Ano yung view? So, may beach dito. Public. Yung located pa dun. Sa dalawang bundok dun. Kami sa public beach nila. Hana Beach ata yun. Medyo mainit. Tanggal natin yung mga gear natin. Sobrang init naman ngayon. Right, Saudi Beach. Pumunta kami sa public beach nila. Hana Beach daw, sabi ni Jing ulit. Let's see, let's visit the place. Lumipat kami kasi may bayad. Tingnan natin dito, wala yatang bayad dito eh. Free. Sana may kainan na din. Madiretso na lang. Mga kakabsat, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. White Beach Resort. Ano? Yan na? Kami sa Barangay Saud. Oh, ang ganda oh, white sand. Ito. Oh. Ayan oh. Ay, kala ko na-extra si ano eh. Ano ka? Photographer ka, di ba? Hindi, sige. Kaya mo yan. Dadamay mo pa ako. So, this is Saud. Barangay Saud. Good food. Mainit nga lang. Enjoy the view. Ayan, ano masasabi mo? Nawa akong photographer. Oh, may pagkain tayo. Ganda dito ah. Ganda no? Ganda. Oh. Medyo napawi ang ating Pagod. kapaguran. Sa biyahe. Baka tayo nasa Boracay. Dalawang hakbang walang magmula sa buhangin. Nagpas na ng purpit. Oh, Hmm. ay, storya, no? Takbo ka dun, oh, kundit. Ah, doon pa yung sinasabi ko sa'yo. Asan? Arenaya, Arenaya. White Sand Beach Resort. White Sand Beach. Dito sa Pagudpud, Ilocos Norte. Maganda dito, balikan nyo. Oh. White Sand. White Sand of the North. Arenaya. So, pabalik na kami, maghanap kami ng kantin. Maghanap ng masarap na ulam. Pagod na kami. Angel Rider. Alright, ready. Yo mga kakapsat, katatapos po namin kumain. Kasi naantok ako. So, kailangan mag-rest. So, kumain kami sa Burgos, sa plaza. Masarap ng ano nila dun, binapaitan. Hopefully makakating kami dun ng mga 9 sa Ordaneta. Hey guys, Ilocos Norte, palabas na kami. May checkpoint po dito. Nakakantok. Bakit daw yan? Yung mga papasok. Sinatara mo nila lahat hanggang sa loob ng bus. Border control. Mga galing ng Manila. Mga kabsat, check nila yung temperature ng mga bawat isa-isa. Naharang po nila lahat ng mga papasok ng Ilocos Norte. Ayan. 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 What's up, kakabsat? Ngayon, nagpapahinga ako sa daan. Kami nagdadrive. Almost 7 hours. Ayan.
So kailangan namin magpahinga kasi na trip na kami. Ayan o. Pagod. Tulog. We had to decide na midlip muna dito sa gilid. Kaysa naman tumatakbo kami ng inaantok. So, going to vegan kami mamaya. Right. Cut set. Woo! Recharge na kami. Larga ulit. See you guys. Vegan. Phew. So, nandito kami sa bell tower. Bakit daw? Baka dahil sa virus. Hindi na sila nagpapapasok. Wala na. Sayang. Selfie sana kami. Vegan. Dito po tayo sa Plaza Salcedo. What's up mga ka-current? Andito tayo ngayon sa Plaza Salcedo. Visit muna Pauwi na kami. galing norte. Visit muna sa church. Hindi muna kami ng ano. mas maraming blessings ni God. Right. More blessings to come. Church visit muna tayo. Hingi tayo ng salamat. Ito yun. Oh. Ay, may solo yun. Kaya gusto nyo mag horse carousel. Oh, kali kami solo. Mas pahal na yan. Mali may interview po tayo ngayon. Nandito po si Alvin. Sino ang Interviewin natin ngayon si Bingbong, ang nag-iisang apo ni Bingbong Dantes. Pakilala mo. Para makilala sa YouTube. Ito nga pala si Bingbong. May isang katanungan lang po tayo sa kanya. Sa dami-dami ng pasalubong na pwede niyang iuwi, bakit 5 pa? So galing kami ng palengke, bumili kami ng mga bagnet. Yan, pasalubong. So hindi kami masyado sa karne ng baboy, mataba kasi yun eh. Di ba? Kaya mga na lang ang bibili natin. Mga sweet corn. Yan, paborito ni Mrs. Ano pa ba? Makikita natin mamaya sa kandon. Ayun. Magagabihan na naman kami. Experience na naman. Nakaibang experience kasi para kami nag-endurance, no? 592 kilometers ng tinatakbo namin. Bali, riniset ko yung trip. Nag-0-0 siya. Pero yung auto, hindi yun magsi-0 pa. Dadagdag na lang siya. Ayan. So, tignan natin anong oras tayo mamaya makauwi. Yan pala yung bridge na gusto kong picture
Quirino Bridge. Sayang. Next time. Yo, what's up mga kakabsat? So nagabihan na naman kami. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. So shout out sa mga kasama ko, sila Jing, si Ador, saka si Alvin. Yan, mga kasama ko ngayon. Huwag kayong magsawang manonood sa aking vlog ah. Madami pa tayong pupuntahan, sasalian ng mga event. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, salamat sa mga sumusuporta, yung mga tropa natin dyan, at sa mga nanonood. Click subscribe and the bell button, update kayo sa mga videos ko. What's up mga kakabsat? So pauwi na po kami. Sana nag-enjoy kayo sa mga road tripping. Mali, nakakapagod siya. Yan, yung masaya. Ang 700 mahigit yung tinakbo namin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, click subscribe and the bell button para ma-update kayo sa aking videos. Yan. Salamat sa mga sumusuporta, sa mga nanonood. Salamat sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Ang dami pa namang event na sasalihan. Tingnan nyo na lang ako. Right. Peace out. RX Vlog.